vlogs per week. So, we're going to film another vlog today. And kasi excited na rin kasi ako siyang gamitin. Kung napanood nyo yung previous vlog ko, prior to this vlog, nakita nyo na siya. Kasi padala siya ng sister ko from US and part siya dun sa unboxing ko sa Balikbayan box. Isa siya dun sa mga laman ng Balikbayan box. So today, we're going to unbox the Nutribullet prescription. Ito siya guys. Malaki siya. I-unbox lang natin kasi separate vlog yung paano natin siya gagamitin tsaka yung mga sample recipes. So, we'll just unbox it today. And ito nga siya guys. So, imagine ang laki ng box, no? Ayan. So, binili to ng sister ko sa Amazon. Matagal ko na talagang gustong bumili ng Nutribullet. In fact, nag-order na ako before, kaso hindi siya natuloy kasi kung magkano siya, ganon din ang presyo nung tax plus yung shipping fee. So, ang mahal-mahal. By the way, ang bili yata dito is around $180 plus. And na-order to ng sister ko through Amazon. Tapos, dahil nga medyo restricted yung mga shipping, so pinadala niya lang kasama ng Balikbayan box. So, maraming klase ng Nutribullet, but ang gusto ko talagang masubukan yung Nutribullet Balance, tsaka yung Nutribullet Prescription. At yung pinaka-latest nila and pinaka-powerful, and based on sa mga reviews, medyo excited na ako siyang gamitin. So, i-unbox natin siya para mabasa ko na yung manual, and hopefully by this week din, makapag-film naman ako on how to use it and share it with you. So, open natin siya. So, yan. So, kita nyo dyan, it's Nutribullet RX. Ibig sabihin, Nutribullet Prescription. So, kung paano to gamitin, next vlog. Okay? So, unboxing tayo. Okay. Lagyan natin dito. Medyo malaki siya, guys. Wala paano siya ilalapag. So, yan. Ayan, guys. So, lapag natin siya dito para meron akong space. So, ang laman niya, of course, parang yung easy instruction guide. Yan. Yung easy to follow. Usually, lahat ng mga gadgets naman may ganun eh. Merong isang makapal na instruction booklet, meron yung parang easy to follow na instruction. Ito. Yan siya. Kita nyo ba guys? And, kasama sa loob, yung recipe booklet. Ito, Nature's Prescription for Optimum Health. So actually, it's a recipe book kasi makapal siya. It's hardbound. And tignan natin guys kung ano yung mga recipe na pwede natin gawin next vlog. Syempre yung yung madali ring i-source out yung ingredients kasi syempre like yung mga blueberries, wala naman tayong mabibili nun sa market, 'di ba? Sa SNR meron doon. So, usually yung mga recipes na madali lang ang mga ingredients like banana, apple, yung mga ganun lang. Broccoli, pwede yun. Kasi at least meron yun sa market. Grapes, pwede. Papaya. Pero yung iba, mostly yung mga cherries, medyo mahirap hanapin. So, tingnan natin kung ano yung magagawa nating recipe by next vlog. So, ito siya guys. And meron din siyang user manual. So, may mas ma-detailed user manual. Meron naman yung yan, ganyang manual. Sa loob, here guys, meron din siyang ganito, papel, na you can download an app either sa Apple Store or Google Play for the more recipes ng Nutribullet. Ayan guys. Tapos, ito yung pinaka-machine niya. Ito siya. Yan. Nung nagbasa ako ng review, ito na yung pinaka-powerful na model ng Nutribullet. Kasi yung iba, parang 900 watts lang. Yung iba, 1,200 watts. Ito is 1,700 watts. And according sa review, instead na smoothie na yung magagawa mo, juice na talaga siya. Yung mga, like yung, di ba yung sa smoothie, meron pang para mga buo-buo. Ito talaga, maliliquify niya talaga kung ano yung ilalagay mo sa loob. So, ayan. So, napaka-powerful. Tsaka mas malaki siya compared dun sa iba. Fit siya para at least pag gumagalaw siya, hindi siya mag-slip or hindi siya tataob. So,
Ganyan siya kalaki. Parang yung mga regular Nutribullet, half lang ng size nito. Lagay muna natin siya dyan. Ang hinahanap ko guys, kasi galing siyang Amerika, so most probably, guys, 110 siya. So, basahin ko yung manual mamaya at alamin ko kung kailangan kong bumili ng transformer. So, ito yung pinaka-lead niya. Ayan. Then, yung cup. Tapos, we have isa sa function na unique with Nutribullet RX guys is meron siyang heating capacity. So, pwede kang gumawa ng soup. So, hindi mo na kailangan iluto yung soup over the stove. Kasi dito, ilalagay mo lang lahat yung ingredients. Tapos parang 7 minutes, you have an instant hot soup. Like, pwede kang gumawa ng pumpkin soup, broccoli soup. So, ilalagay mo lang lahat yung ingredients for 7 minutes. Mapoprogram siya. Tapos, after 7 minutes, you have a hot soup na. So, ayan. So, ito yung container para sa soup. Ayan, guys. Laki niya, no? Ayan siya. Tapos, we have a family size na lalagyan. So, kunyari, hindi lang naman ikaw ang gustong uminom ng juice. So, kunyari, the whole family, you want to prepare the juice for the whole family. Meron tayong family size. So, ilang liters ba to? Ayan, malaki siya. I think 1 liter to eh. 1 liter. So, yun. So, tapos may ano siya, meron siyang markings nakalagay doon. So, ibig sabihin, whatever ilalagay nyo dyan, hanggang doon lang sa max. Kasi hindi siya pwedeng mas umapaw kasi mag-spill naman siya, hindi niya kakayanin. So, ayan. This is for the family size. I think for 3 cups to eh, pwede siya. And, meron pa yan eh. Kasi alam ko meron yung pang solo. And this one guys, eto naman yung pang solo. Kahit pang solo siya, malaki siya. Malaki siya for me. So, eto siya. Ayan, malaki pa rin. Parang kasya na sa amin itong, kung dalawa lang kami, kasya na sa amin yung ganito. And ayan, meron ulit siyang markings na ibig sabihin hanggang dun lang ang ilalagay. Tapos, meron siyang container, ay packet, para kung gusto mo muna siyang ilagay sa ref, before mo inumin, ayan siya. Ayan. So, we have yung family size, we have the family size, then the solo, and of course, we have yung pang soup. And so, we have 3 containers. May laman pa ba itong box na natin kung may laman pa? Ito yung yung pang screw. Just in case hindi mo maalis yung cover. Ito yung gagamitin mo. And, wala na. I think that's all. Yun lang ba? Yun lang ba ang laman? Tingnan nga natin. To be sure kung ito lang. Okay. Yun. So, we have the... Asan yung blade? Parang hindi ko nakita yung blade. Guys. Ayun. Ito pala yung blade. Ito yung kinakabit sa pinaka-body. Yan. Ito yung pinaka-importante, guys. Bigat. So, ito, ilalagay mo siya dyan. Ayan. Tapos, sabi sa reviews, ang isa sa kuhanin natin. Ang isa sa pinaka-unique about this is, di ba yung ibang, nyari may laman na to ha, yung ibang Nutribullet, kailangan mo siyang i-press para umikot or mag-on. Ito, may button siya. Pag in-on mo siya, pwede mo na siyang iwan, tapos kusa siyang hihinto pag na-liquefy na yung sinishake mo. So, pero pwede mo rin namang kontrolin. Kunyari, ayaw mo talagang liquefy siya na para siyang juice, gusto mo parang smoothie, pwede mo na itigil. Pero kung gusto mo na siya yung magde-determine kung tama na yung pagkaka-blend niya, hahayaan mo lang siya kasi kusa siyang mag-i-stop. Kasi, yun yung pinagkaiba niya from the other brand. Ayan yung button niya, guys. Ayan. Kaya hindi pa natin pwedeng i-operate
Kasi nga, most probably, 110 siya. Ayan. So, yan lang naman yung laman nun. And, we'll have another vlog pag sinubukan na natin siya. But for now, I'll just read muna the manual and browse the recipe book. Tingnan ko kung siguro we'll have 2 recipe and 1 soup recipe pag sinubukan na natin for the demo. Kung okay nga siyang gamitin. But anyway, super thankful and excited to use it kasi matagal ko na talaga itong gusto. And syempre, thank you sa aking sister na binili ito for me. And hopefully, it's one way para maging healthy na yung kinakain ko everyday. Hindi puro chocolates, hindi puro sweets, di ba guys? So, anyway, so yun lang. It's a short vlog for today, but I guess we'll all be waiting para dun sa vlog for the trial nitong Nutribullet. So, yun. And guys, yan ang laman ng buong box. We have the family size cup. Yan yung pinaka-machine niya. And of course, the lid. And the solo and the cup for the soup. So, we also have manual and recipe book. So, this is the recipe book na kasama. So, let's see. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na pwede siyang pang soup. Ayan. And, yung pang juice na siya. And, of course, ganyan siya. But, let's see. Yung mga recipe. So, meron pa akong kailangan sagutan. Anyway. So, ayan. Saan ba yung mga recipe? Lemon. It's more on ano pala eh. To. Ayan. So, wag yan. Mahirap yan. Wala tayong spinach. Hanap tayo. Blueberries. Mahirap ang blueberries eh. Aha. Eto pwede. Kaya lang ayoko naman ng celery. Aha. Gusto ko yung medyo refreshing. Ayan, pwede ka rin hot chocolate. Kasi nga pwede kang gumawa ng hot drink from the Nutribullet. Ayan. Ang hirap. Yun lang ang problema, guys. Ang hirap ng mga ingredients nila. So, siguro magre-research na lang tayo ng mga ingredients or kung ano siguro yung meron tayo. Sabi nila pwede ka daw gumawa ng peanut butter using this Nutribullet. So, we'll try. Ito, cheesy baked potato soup. Madali lang ba ingredients? Ayan. Pumpkin yan. Subukan natin yan, mga yan. But anyway, ayan. Ang hirap naman. Like, tingnan nyo, sunflower seeds. Saan naman tayo kukuha niyan? Siguro yung blueberries, pwedeng strawberry na lang ipalit natin dito. Kasi, parang gusto ko to. Habang in season ang avocado. Ayan, mukhang. Pero mostly, ang hihirap ng kanilang mga ingredients. So, mag-research na lang tayo. Total, meron naman siyang app. Meron siyang app sa Apple Store. So, mag-download na lang tayo para kung ano yung available nating ingredients, yun na lang ang gawin natin. Okay? So, basahin ko muna to and then we'll have another vlog na susubukan na natin paano gamitin. Again, in few days. And of course, don't forget to hit that notification bell so you'll be notified every time I have new vlog. And kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe to my channel and give this vlog a thumbs up. And if you have any suggestion or topic na gusto nating gawin by next vlog, please leave a comment down below para we can have interaction naman kahit dito lang tayo sa YouTube nagkikita. So yun lang guys, and bye-bye for now. Bye-bye!